Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pagning ko lagi nan amak mamanaw salamat ang ama ko padalungon so kalilintad agu kapipya ginawa. Nabu din mabugin o mga tao ako ay mamakinig-sisag yung kaya mga ibigan. Sagi ko nga mo mga ibigan na siya ka na ipipilang ko kabuay mamakinig-sisag yung daranaw. Saya ko na yung special aprili lang ano naging kabubayakan. Ada salah kau arwah ko pirlas sa dinidaw. Ipinidawiran na so maiinip pa gayon. Sagi ko mabugi nga pagliran sa mga ito ang mga rinarinaw. Naging gusto tayo sa iko agama Islam. Ada salah kau arwah ko manguda pakaranggoy. Sa katigubay ko na pamakinig nga sorry na rin na wassalam. Ay nasa ginawa ko. Alao si samari na wasabi na wagako ako'y anak kay magagalagang kakamay hindi sa toreka. Kenalanang ko berdua sungai tanah kamu. Kalau nak keleni lau dirai tak ginawa ko. Anak lagi genap aku kapui nalananak. Watanakan pun na ay masinaan ko. Sabi na wang kakawata na ubang kakalipati. Soki ang ginawa ay kakairati sa mga karoon. Pinaalala niya na sumawatan ako. Ay nainauna ko at ay kainin kakibigit. Wainu ako dinaripon ako piyang inawitay.
kay nauna ko bakal. Akaoboy ka din na may pikir sa kini arang takuwi. Nabigay na sa kakarawi kung kagin natin. Ginawang kakawatan ang kagiyasunod kay Anay ang hindulong yan sa tandidilan Anapagin ay namarinaw ng ibulong na sansay Pangalang magana na kaay ako masasawa Kanapin na sa ko dinidiwa ba inipagyon Ang kanina naman sobay ang may lulawa mayayon Salamat na sa sila ko di sana kay O kahit kararan ulot ako kasubusong aranian Di mapapamanaguto na ikararan Nauna ko akala ay aming pigilan ka Namarigin ay kadudin ang bulad na Akala namin ay karibu na kiyari buwain Kani mabuluyan ino kapoy kebuluyan Ako na sa ginawang kanay nauna ko bakal Alam piyari yutod na piyari muna ko Kapag manapan di makaayara anong kureka Anak karo din na jamita manang dekat kami Anak inauna ko at kay amay lasaan ginawa ko Sa ino alam ang adayong pag-ibinayamo Kanakan sa unayan ang usok ang kikain Ipotoriya lang sana pag-ibinayamo Hari-hari nang bulawan sa berkenderibunan